Good day guys. Ito nga pala yung bike na i-restore natin ngayon. At siya na rin yung magiging katuwang natin sa pang-araw-araw. Dahil nalipat na nga ako ng duty dito sa Malolos, Bulacan. Siya yung magiging service ko from bahay dito sa Pulilan hanggang Malolos. Araw-araw na yon, sa umaga at sa gabi. Tara guys, samahan nyo ako. I-restore natin yung aking bagong lumang bike. At sa lahat po ng hindi pa nakasubscribe, pakisuyo na lang po. Pakisubscribe na lang po ako dyan sa baba. At i-hit na rin po ang ating notification bell para maging update po kayo sa aking mga video na paparating. Ito po ang inyong kuyamalvin. At ito na po, panuorin natin ang aking pagre-restore. Ayun guys, ito sa mga sa pag-group. Tulad nung problema sa bike ko na yan, yung seal bearing niya, sa mga nakakaalam, yung seal bearing niya talagang nag-stuck na siya dahil sobrang tagal na naka-stuck na lang, hindi ginagamit. So nahirapan silang palitan yung seal bearing. So hayaan natin hatawin nila kung anong gusto nilang gawin paraan, kasi nasira din yung puller nila eh. Yan lang muna guys, thanks for watching. Sana po nagustuhan nyo yung aking munting palabas sa pagre-restore ng aking bike. Maraming salamat po sa lahat ng nanood. Hanggang sa muli po, ito ang kuyamalvin. Salamat po.